Feeling ko makakonsumi ako mamaya. I'm sorry. Sobrang patchy. I mean, come on! Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Ang i-review natin ngayon, requested ito guys. May nirelease si Jinkee Pacquiao, the one and only Jinkee Pacquiao, na Jinkee Cosmetics. So, umorder ako agad-agad. Medyo natagalan lang yung delivery, kaya late na yung aking review guys. I'm really sorry. Pero, ito, hawak ko na ang mahiwagang package. Siguro mga inabot siya ng 1 week or more than that. Ito, in-order ko siya sa Shopee. So, available siya sa Shopee and I think sa Lazada. As usual, yung links nasa description box, okay? So, ayan, naka-bubble wrap naman siya. Tapos, may kasama siyang paper bag. Ingat kayo sa mga packages nyo, guys, ha? As much as possible. Kung meron kayong pang spray-spray, ganyan, alkoholan nyo. Ayan, yung packaging. Let's open. Per lalagyan, merong dalawang lipstick dito. Lahat ng shades kinuha ko, of course, kasi gusto ko talagang gumawa ng swatches. Ayan. Wait lang, guys. Buksan ko muna to lahat. Alam niyo, parang kulang yung order ko. Dalawa lang yung knockout chic na dumating sa akin. Pero, lahat ng shades in-order ko eh. Wala, naghukay na ako ng basurahan. Wala talaga. Kulang ako ng dalawang ganito. Kasi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 to lahat. Bakit gano'n? Ba't hindi man lang nila sinabi na kulang? Okay, nag-message na ako kaagad. Pero i-film ko na to. Kailangan na, kasi nag-expect na ako. Okay, unahin natin tong si Faith. Okay, ayan yung kanyang box. Andito yung ingredients. Oh, it's made in Korea. Ayan, yung Faith. Medyo may nakikita akong pagka-grayish sa kanya, pero ayoko mag-rely sa swatch kasi baka, you know, iba yung performance niya pag nasa skin na, sa cheeks. 7 grams pala laman nito, guys, ha? Ayan, and retractable siya. Ayan, 745. Ang mahal. Ito si Hope. Ganda. Okay, ayan siya. Sige, unahin na natin yung sa contour. Okay, let's try this. Nag-foundation na ako, guys, and nag-bake. So, hopefully, okay pa rin siya kahit na nag-bake ako. Okay. It looks nice. Ayan o. Maganda yung itsura niya kaso meron akong nafe-feel sa kanya na konting tacky feeling. Tapos, lalagay tayo dito. Kasi ganyan ako maglagay ha. Merong konti. Pero hindi naman siya ganun ka-grayish. Merong, kanina nakikita ko parang medyo grayish siya eh, no? Now, let's compare. So, ito siya on one side. Ayan. Ito siya. Ito yung wala pa. To be honest, parang kulang siya ng warmth. Alam niyo yung parang ang dull ng pagka-brown niya. Parang putik yung itsura, parang ganun. Pero okay naman siya, nag-work naman siya, hindi naman siya ganun kasagwa, hindi naman ganun kalakas yung gray. Mas preferred ko kasi sa akin na pag cream na contour stick, maganda yung timpla ng gray and red kasi mas nakaka-complement ng skin tone ko. But this one, okay naman. Okay naman siya, maganda naman yung itsura niya. Yun nga lang, may konting lagkit lang. Doon naman tayo sa kabilang side. And of course, dito sa jaw, para mas madali yung ganito, sponge yung gamit. Mas madali siya i-blend. And bawas yung feeling na lagkit. You can see na malagkit siya kasi dumidikit yung buhok ko. Oh. Lagay tayo sa nose, pero ang gagawin ko is kukuha ko ng brush and then isasaw-saw ko lang doon sa product. Kasi hindi ko to madediretso eh. Masyado siyang malaki. It looks nice sa nose kasi alam niyo yung hindi halatang nag-contour ka. So, very natural yung dating niya sa ilong. Ayan, as you can see. Okay naman siya sa cheeks ha. Parang, pantay ba? Parang mas marami to, no? Kaya magdadagdag ako dito. Okay, maglagay na tayo ng kulay sa ating cheeks. Okay, Hope. Let's see what you got. Wala siyang amoy. Na-expect ko sana may amoy kahit konti. Oh my gosh, malagkit siya, sis. Feeling ko mas okay ito sa mga merong dry to normal skin. Nafe-feel ko na talaga na meron siyang lagkit. I know, maganda yung shade niya. Parang natural lang. Hindi ko alam kung gusto ko siya. Medyo nababother ako dun sa iniwan niya. Makapal siya ha. Hindi siya lightweight. Feeling ko makakonsumi ako mamaya. Pero konti lang naman ha. Depende kasi sa inyo. Kasi alam niyo naman, meron akong oily skin. So, kinakabahan ako mamaya pag pinagpawisan na kapag nag-oil up ako. So, hindi naman siya nagsasettle dun sa aking pores. Okay naman yung tsura niya. Maganda yung pagkaka-blend niya kahit na meron akong foundation and nag-bake ako. Most of the time, mas gusto ko yung powder finish, yung matte, kasi nga, yun yung compatible sa aking oily skin. So, doon muna tayo sa Hydra Lip Stain. I have 3 shades dito. Kompleto naman yata ako ng shades in fairness. Ito ay 4 grams, long wearing, and won't crack
under pressure. Yun yung mga claims niya, okay? Ang cute ng packaging! Diba, lakas makadalaga. And I like the design. Ayun na, nag-reply na sila guys at gusto nila akong tawagan. So, binigay ko na yung aking number and hopefully matawagan nila ako soon. Kasi sayang, hindi. Baka kasi, nahiwalay kasi yung order ko. So, imbis na isang order lang siya, naging dalawa. Ang matitira na lang, tatlo. Tatlo lang naman kasi yung kulang sa akin. Ayun, balitaan ko kayo later. Okay! So, swatch na natin muna itong mga to. Favored. See, something good! Ah, Martiolet is shaking! Okay, next shade is Inspired. Ayan na, may tumatawag na sa akin. Wait lang. Hello po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, I see. Oh my gosh, wait lang. Yung tumawag, hindi ko nakuha yung pangalan niya. My gosh! Oh, anyway, ayun na. Sorry for the confusion. Dalawa pala yung package na dumating. So, magkahiwalay kasi siya. I'm sorry. Okay na guys ha. Nasettle naman na. Nakakaloka ako. Pagkakamali ko rin yung guys kasi hindi ko chinek agad. Okay, ito yung shade na Inspired. Ito naman is ma-pink. Kung isa kanina parang medyo orangey, ito ma-pink naman siya. And then yung last shade we have Gracious. Okay, ito si Gracious. Ayan, mapula naman tong si Gracious. Ayan. Para siyang gel type na may pagka-watery. Ang sabi dito, it's Main Event Velvet Hydra Lip Stain. Swatch na lang natin lahat sa lips. Ano? Unahin natin si Favored. So God. Since velvet siya. Okay, very, ang lambot niya sa labi, in fairness ha. Pero alam niyo ko, kung matagal na kayo nanonood sa akin, alam niyo, ayoko ng mga ganitong katitingkad. So, eto siya. Though, pwede niyo siya, again guys ha, pwede niyo siyang timplahin. Siguro dapat mga 2 dots lang. Okay naman siya guys. Okay naman. Try ko nga bawasan. Ang dami ko yatang nilagay eh. In fairness sa kanya, nagsastain siya talaga. Ayan, mas na-appreciate ko siya ng ganito. Kasi nag-iwan siya ng stain eh. Ayan siya, oh. Tissue lang yung ginamit ko. Nag-iwan siya ng stain. Eto, okay sa akin to. So, kailangan siguro isang dot lang. Kasi very pigmented siya. So, yun yung kagandahan sa kanya. Very pigmented. And, matte yung finish niya. Pero ang lambot niya sa labi. Alam niyo, tinitingnan ko to sa orders ko. Hindi siya kasama doon. So, ibig sabihin, free talaga. So, meron pa ako dito. So, ito na yung mga kulang na yung sa isang packaging. Thank you so much. Maraming salamat, Jinkee Cosmetics. Binigyan nila ako ng libre. Okay, Main Event Velvet, yung free na binigay sa akin. Okay. So, let's move on sa next shade, Inspired. Konti lang ilalagay ko this time. Yan, okay na yan, ganyan. Ay, matipid siya, ibig sabihin. 2 dot lang, enough na. Ay, lakas makatisay nito. Bakit ganun? Parang pumuti ako. Ganda mukhang natural lang. Ganda. Okay, last shade we have Gracious. So, ayan si Gracious. So far, guys, ha, gusto ko si Inspired. Ito kasi sobrang tingkad na. Pero, ang lambot niya sa labi. Yun yung unang-una kong napansin sa kanya. Talagang Hydra lip stain. Siguro kaya sinabing Hydra para, alam niyo yun, meron siyang moisturizing benefits. Ang lambot niya sa labi. Promise. Para lumambot yung lips ko. Buksan na natin to kasi gusto kong makita ko nandito yung isang blush na hinahanap ko. Ito na siya. Kompleto nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 shades nung Lip Legend. And ito na yung Knockout Chic na kulang natin kanina. Yung Love. Let's swatch yung Love. Sorry nahuli lang. Ala, maganda yata tong si Love. Nag-iwan ng stain yung kanina, yung Main Event. Ay, ang ganda. Okay din naman si Hope sa akin. Kung nakuha ko to kagad kanina, feeling ko ito yung gagamitin ko. Mas bet ko yung ganitong shade. Ang ganda, diba? Let's swatch na itong Lip Legend Ultra Intense Liquid Matte. In total, meron tayong 9 shades dito. Ito yung kanyang packaging white. Ayan. Tapos ang ganda nga nung design. Ang ganda. Ang classy. Ayan. Ay, wow. Precious. Parang maganda si Precious. Wait lang. Siguro mga 30 seconds. Ayan, nag-set na siya. Wait, it's transfer proof. So, ayan si Precious. Next shade, we have Noble. Ay, ang ganda rin. Okay, ayan. Ay, yes. Parang mas bet ko ito. Ang ganda. Deeper yung shade niya compared kay Precious. Mahirap siyang tanggalin. Transfer proof talaga siya. Kailangan natin to, yung Superstay eraser. Para sa mga transfer proof na lipstick. Okay, Noble.
Okay din yung applicator niya kasi nakaganyan, nakausli. So, madaling i-apply sa labi. Ayan si Noble, guys. Almost the same siya ni Precious kanina, pero ito deeper shade siya, ha. 4 grams pala yung laman nito. Sorry, ha. Hindi ko sinabi kanina. Okay, next shade we have Steadfast. Wait, plum shade. Ayan si Steadfast. Parang hindi ako masyadong nagaganitong kulay, Pero maganda. Maganda yung kulay niya. Hindi lang ako madalas magsuot ng ganito. Parang dito na-appreciate ko yung kulay. Ang ganda kasi. Ang ganda pala niya nung berry shade siya. Next shade we have Thankful. Ay, ang ganda. Nude. Nude shade siya. Maganda sana siya kasi hindi bagay sa akin. Bagay ba sa akin? Dating gustong-gusto ko yung mga ganitong shade. Bakit ngayon parang hindi na bagay sa akin? Hindi, okay naman. Okay. Next shade is Dignified. Uy, nice. Ang ganda. Okay, let's try. Oh my gosh, Dignified. Lakas maka-fresh nito, Dignified. Ayun, ang ganda. Ay, may favorite na ako. Dignified. Next shade is Radiant. Okay, ito parang hindi ko magugustuhan. Oh my gosh. Sobrang tingkad. Kinakabahan na ako. Ay guys, sobrang patchy. Nakita nyo, itsura, hindi pantay, hindi even pag nilalagay sa labi. Parang may areas na makapal. Hindi ko bet to, si Radiant. Ulitin ko Tatry ko siyang i-apply ng full color. Very patchy talaga. Tingnan nyo, Next shade is Courageous. Ooh, nice ang kulay. Oh, wow. Mauve. This is very nice din. Ganda ni Courageous. Mauve. So far, may mga napipili na ba kayo, guys? Comment down below. Next shade is Virtuous. I think ito sobrang putla nito sa akin. Hindi nyo makita sa skin ko, diba? Oh my God! Ano to? I mean, come on! Why? Totoo ba to? I mean, totoo ba ta? Nalungkot ako dito. Definitely, si Virtuous. Yan na yung una at huli kong pag-swatch o pagsuot sa kanya. Okay, last is Empowered. Feeling ko red. Ayan. Siyempre, kapag empowered, kailangan pula. So, ayan siya. Ayan, si Empowered. So, si Dignified yung susuotin ko and I will be back for my final thoughts. Okay guys, final thoughts. Unahin muna natin yung Knockout Cheek. Okay yung shades ng mga blush and yung contour, okay din yung shade sa akin. Wala akong reklamo. Ang pinaka-concern ko lang is, meron siyang iniiwan na tackiness sa cheeks ko. Though, ngayon, okay pa siya. Pero most probably, mamaya. Siguro mas okay siya kung meron kang normal to dry skin. Kasi mag-a-add siya ng konting moisturized feeling. Pero ako, having oily skin, okay na ako. Mas preferred ko kasi sa mga cheek sticks is yung powder finish and matte. Kasi I have oily skin. And sa price point niya, ang mahal. Ang mahal. I mean, come on. Ang mahal. Ang dami ng mas mura and mas, yung akma sa pangangailangan ko na matte finish. Eto guys, feeling ko makakatipid kayo dito. Kahit na hindi ko alam yung price niya ha, pero most probably medyo mataas din ang price niya kasi i-consider ko yung price nitong dalawang other products. Makakatipid ka naman kasi very pigmented siya. Malambot siya sa labi. Yun yung napansin ko sa kanya. So, itong Hydra Lip Main Event Velvet is nice. Sana magdagdag pa sila ng maraming shades. Itong tatlo, sobrang titingkad. Pero, pwede naman timplahin na. Again, pwedeng timplahin. Okay, yung last. And so far, ito yung pinaka-okay na okay sa akin. Yung Lip Legend is very okay sa akin. And kung fan kayo ng mga, ang ganda nito, tingnan nyo! Tingnan nyo si Dignified. Ang ganda. Tsaka komportable siya sa labi. Walang iniiwan na parang nagsishrink yung labi nyo. Walang ganong feeling. Hindi feeling dry. Meron ka ma-feel na something parang meron sa labi mo, pero hindi siya ganun ka-bothering. So, lightweight siya. May mga shades lang dito na definitely hindi ko masusuot. Most of them naman okay. Ito lang talaga nakikita ko hindi ko masusuot. This shade and then this. Virtuous. Ito yata si Virtuous. Ito nakalimutan ko kung anong pangalan niya. Pero yan, yung matingkad. Kasi sobrang patchy din ang itsura niya. But, overall, packaging,
Formula is okay. And especially kapag yung products is made in Korea. Parang, ewan ko, hindi ko alam kung bias lang ako kasi I love Korean products. Alam niyo kapag alam kong galing sa Korea, maganda siya. Lahat ng na-review ko ngayon, hit or miss talaga. So, hindi lahat is okay sa akin. Yung Lip Legend, yung pinaka okay na okay sa akin. Kasi mahilig naman ako sa matte lipstick. It looks nice. And sa lahat ng shades na meron ako, dalawa lang yung hindi ko nagustuhan. Most probably, yung iba dito masusuot ko talaga. And yun lang masasabi ko. Price point, medyo pricey siya. I don't know why. Siguro it has something to do with kung saan siya gawa dahil made in Korea. I'm not really sure. Pero formula-wise, wala naman akong complaint dun sa lipstick. Okay naman siya sa akin. So, ayun lang. Definitely, sasabihin ko sa inyo guys, dito sa ganitong presyo, makakahanap kayo ng mas mura. Okay? Kasi medyo mataas, medyo mahal siya. Alam niyo naman ako more on affordable and abot kaya. Hanggang ngayon, yun talaga ang pinupush ko. Gusto ko yung mura lang. Kasi makakahanap naman tayo talaga ng dupe na mas mura. But, if you're a fan of Jinkee Pacquiao, I know hindi lahat nitong shades na to is okay for you. So, let me know kung ano yung mga nagustuhan yung shades. Comment kayo sa baba. If you have requests na gawan natin ng review sa mga susunod na videos, let me know. Comment down below. Comment down below. Gusto ko pag sinasabi ko yun. Anyway, so yun lang. Maraming salamat. Sana na-enjoy nyo tong video na to at nakatulong. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka every time na meron akong bagong upload. So, ayun lang. Maraming salamat. And I will see you again on my next one. Bye!